Nagmamasid lang ako. Mas pinainit. Wala siyang kwenta ka ba? At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rakitera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang literal na programa sa radyo na sumasalamin sa TikTok challenge na we listen and we don't judge during the program. After lang, nandun yung judgment. Charot lang with Harot. Of course, your secrets are safe with me. At meron na nga po tayong callers sa kabilang linya. Hello, welcome na natin siya. Magandang gabi. Yes, hello po. Hello, magandang gabi sa'yo. Yeah, magandang gabi naman po sa inyo pong lahat. Pwede naming malaman kung anong pwede naming itawag sa'yo? Tawagin niyo lang po akong Gary, 33 years old, from Zamboanga City. Nasa Zamboanga ka ngayon, kaya merong kaming mga naririnig dyan sa paligid mo, tama ba? Yes po. Oh, nasa probinsya itong si Gary. Naririnig niyo ba yung naririnig ko? 'Di ba? Parang ang lakas maka-vibes talaga ng probinsya. Anyway, Gary, kinumpleto mo na agad yung sagot mo sa akin. Di ko pa tinatanong yung edad mo tsaka yung lugar kung tagasan ka, pero kinumpleto mo na eh. Kaya feeling ko talaga gustong-gusto mo na magbahagi ng iyong top secret. Kaya Gary, ano ang top secret mo? Nalaman ko po ang katotohanan sa mismong lamay niya. Kaninong lamay ito? Bali sa ex ko po. Sa ex mo. At ano ang katotohanang nalaman mo sa lamay ng ex mo? Ang pagkakilala kasi niya sa akin na may dalawa siyang anak, kasal po siya. Then nung nalaman ko po kasi nung araw na yun, isiwalay na po sila doon sa asawa niya, tapos isa lang yung anak niya. Ang pakilala niya sa'yo, ilan ang anak niya? Dalawa. Tapos ang alam mo, sila pa rin ng asawa niya. So meaning pumayag ka na maging other person ka nitong jowa mo na to. Opo. Okay. So bakit nag-matter yun sa'yo na malaman mo bigla na hindi pala sila na magkarelasyon nung asawa niya at isa lang pala yung anak niya? Kasi tawag nun, ang nangyari po kasi nun is galing pa kasi ako dito, naka-vacation po kasi ako nun. Ang kasi namin nun is sasabay siya dito, din hindi po nangyari kasi nagkalabuan kami, din wala po akong kaalam-alam na nung time na po yun is malubhan na po yung kalagayan niya. Then nakita ko na lang sa common friend po namin na rest in peace na po, tapos may pangalan niya at saka yung mukha niya. Tapos tinanong ko sa sarili ko, anong nangyari, bakit nagkaganito din? Kinanta ko yung kapatid niya din. Doon pumunta ako actually po siya bali January 16, 2019, parang 6 na taon po ngayong araw na to. So 6 na taon na simula nung mawala siya sa mundong ito. Tama ba ako? Opo. Tapos pagdating ko doon, tapos kinausap po ako ng mother-in-law niya, sister-in-law niya. Tapos bigla ko siyang natanong na parang saan po yung asawa niya? Tapos sabi ko, at biglang sinabi sa sister-in-law po, tawag nun, wala na po sila nung asawa niya, friend na po sila ngayon. Parang na-shock ako kasi ang pagkakaalam ko kasi
is sila pa din hanggang ngayon. Hanggang nung time na yun. Mhm. And then yung pinapakilala kasi niya na yung kinakasama niya, yung pinapakilala niya sa akin is pinsan lang po niya. Pinsan lang ang pakilala niya dun sa kinakasama niya? Opo, kasi tinanong ko siya kung sino siya, sabi niya pinsan lang niya po. Okay, pero malinaw sa'yo kamo na may asawa siya. Pero nung nakita mo yung asawa niya, ang pakilala sa'yo, pinsan niya. Opo, pero nung time ko kasi yung sabi niya na asawa kasi kasal po sila. Yun po ang pagkakaalam ko. Pero yung pala, hindi sila kasal. O kasal sila? Hindi po sila kasal kasi live-in lang po sila ng 3 years. Wala po silang anak. Iba yung inanakan niya sa yung kinakasama niya nung time na yun. So magkaiba pa. Wait lang ha. Opo. Meron ba siyang legit na asawa? Ganun pa din. Parang Kinasama lang. kaibigan lang po niya yun. Hindi po nila niya pinakasalan. Pero yun yung nagkaroon sila ng isang anak, tama ba? Opo. Tapos etong nakilala mo na pinsan niya, eto yung wala silang anak pero naging kinakasama niya. Opo. Yun po ang Okay, so kailan nangyari tong mga na to, yung pakilala ng pinsan, ganyan, di ba kamo alam mo na may asawa siya? So, kasi naalam ko kasi nung may asawa kasi nung time na yun na nagkakilala kasi kami is same lang sa GC po, tapos same lang kami ng street kung saan kami nagtatrabaho. Babanggitin ko lang po yung street yun dyan lang po sa may Pasong Tamo extension ako, tapos siya dyan malapit sa may Makati Mid. so Dyan po kami banda. dito kayo nagkakilala ng personal sa Metro Manila. Opo. Okay, so nung nagkakilala kayo dito sa Metro Manila, ang pakilala niya sa'yo, may asawa siya at saka may mga anak siya. So sinabi niya na may mga anak siya. Tama? Nung mga tatlong naging kami na nung nagsabi siya na may anak na po siya. Kasal siya. Akala ko hindi siya kasal. Yun po ang pagkasabi niya kaya parang naguguluhan po ako kasi tanggap po naman po yung situation Bakit pa siya nagsisinungaling sa akin? If you don't mind me asking, no, Gary, eto bang binabanggit mo na mga na tao na naging ex mo na sumalangit na wang kaluluwa ay lalaki o babae? Lalaki po. Bali, by po kami pareho. Okay. Bi kayo pareho. So, ikaw, bi ka. Tama ba? Yes po. During that time, may jowa ka ba talagang legit? O single na single ka at siya lang naging jowa mo? Bali, siya lang po nung time na yun. Okay. Tapos, nung dumating ka dun sa lamay niya, doon mo na pagtanto na hindi pala totoo yung sinabi niya na sila pa rin nung asawa niya. Ikaw ba, nagpapadala ka ba ng pera dito sa naging ex mo na ito? Kaya feeling mo parang nagsinungaling siya sa'yo? Naisip mo na bakit pa siya nagsinungaling sa akin? Ganon? May ganon ka bang pakiramdam? Ano ba yung naramdaman mo nung time na yun? Yung talagang sa totoo lang hindi po ako nagpapadala kung ng pera nung time na yun. Tapos yun lang po yung parang yung pakiramdam ko nung time na yun na pumupunta yung sa totoo lang nung parang kinabahan ako nung pumunta ako doon kasi parang baka anong gagawin sa akin yung asawa niya kasi hindi ko pa nga alam nung time na yun. Tapos yun ang sakit pala malaman nung tanggap mo naman yung katotohanan bakit pa siya nagsisinungaling sa'yo. May nakakakilala ba sa'yo sa site niya? Like, naikuwento ka ba niya sa isa sa mga miyembro ng pamilya niya, sa nanay niya, sa tatay niya, sa mga kapatid niya, na ipakilala ka ba doon sa kanila? Kaya nung pagdating mo dun sa mismong lamay niya, winelcome ka o nagtanong-tanong pa sila na, bakit merong ganitong tao dito sa lamay na to? Kasi ayaw ko kasi maiskandalo nung time na yun. Tapos ang papakilala ko lang kasi kaibigan kasi wala naman akong kakilala doon
So wala kang kakilala. So tahimik ka lang pumasok nung mismong burol niya. Oo, tapos ang ano ko lang na pakilala ko doon is kaibigan lang. Kaibigan lang. Wala bang kaalam-alam ang pamilya nitong ex mo na bi siya? Alam naman po kasi yung kinakasama po niya ngayon nung time na yun is bi po. Okay. So, ang biological gender ay male, tama ba? Yes po. Pero ang preference, bi. Opo. Okay. So, nandun din si kinakasama. Opo, tapos hindi din niya, tapos tinatanong ako doon sa kinakasama niya kung mahal ko ba daw yung yung jowa na. Sabi ko, kasi hindi naman niya alam na naging kami. Sabi ko na, opo, tapos parang dami niyang tanong. Tapos wala po akong ibang nasabi kundi salamat po. Hindi mo pinagkakait yung huling sandali na makita ko siya. Yun lang po yung linya na binitawan ko nung time na yun. But deep inside parang ang sakit-sakit kasi parang nabigla po talaga ako sa situation na ganun. Bakit hindi ko naman siguro deserve na ganun pong klase na parang yung klase na situation na napasukan ko. Hindi mo deserve na mapagsinungalingan. Opo. So parang okay na lang sana na nawala siya, na alam mong totoo lahat ng mga sinabi niya sa'yo. Tama ba? Opo, kasi hindi, opo, yun po yung point ko. Parang ang sakit-sakit din na bakit nagkaganon. Itanggap po naman po yung situation eh. Sa kasalukuyan ba, naka-move on ka na dun sa nakaraan mo? Or hanggang ngayon, dala-dala mo pa rin yung bakas ng kahapon? Parang sa totoo lang, parang hindi ko masasabi na naka-move on ako totally naka-move on. Pero sa kinaya ko naman at sa pinagpatuloy ko po yung buhay. That's a great move, no? Na kahit papaano pinagpatuloy mo naman yung buhay. Meron ka bang gustong ibigay na mensahe dito sa nawala mong ex na, nahimlay mong ex? Kung napapakinggan ka niya, kung nasa saan ka man ngayon, kung nanunood siya siguro up from above o kung saan man siya ngayon, di natin sigurado, pero meron ka bang gustong ibigay na mensahe sa kanya? Ngayon, ginugunita natin yung kanyang death anniversary. Unahin ko muna yung mensahe kung kung nakikinig man yung present na kalibin niya nung time na yun. Sorry kasi kahit alam ko na yung situation na yun, hindi pa din ako lumalayo. Sinusubukan ko naman kaso hindi ko naman kinaya. Tapos noon sa taong minahal ko, salamat kasi dumating ka. Marami akong natutunan sa iyo. Nung mga panahon nga kailangan ko ng kausap, nandyan ka. Yun, alam kong masaya ka ngayon at kasi mabuti kang tao At saka madalaw din kita dyan sa kung saan ka man madalaw din kita dyan sa nilalagyan mo ngayon. Yun lang po. Hello Gary, kahit papaano ba gumaan-gaan yung pakiramdam mo ngayon? Medyo gumagaan-gaan naman po. Ayun. Matagal ko na din kasi hindi siya nadalaw dyan since pandemic. Kasi umuwi na ako dito O baka oras na, 'di ba, para ikaw naman yung dumalaw sa kanya kasi baka mamaya ikaw na yung dalawin niya. Plan ko kasi din pupunta dyan this May kasi aayusin ko yung lilipat din kasi ako ng school tapos pupuntahan ko din siya. School, so nag-aaral ka ba o nagtuturo ka?
Nag-aaral pa kasi ako ngayon kasi nag-stop kasi ako ng ilang mga years. Alright. Maganda yan. Pinagpapatuloy yung pag-aaral. Maraming salamat sa iyong pagtawag, Gary, at mabuhay ka hanggat gusto mo. Thank you. Thank you for trusting this program. Bye! Kaya, magsabi na kasi kayo ng totoo. Hindi yung magkakaalaman pa, salamay nyo pa. May nabasa ako dating secret file na ganun. Doon pa nagkaalaman na may kabit yung yung padre de pamilya ng bahay. Di ba nakakatakot yun kapag ang dami mong tinatago, tapos magsisilabasan lahat ng mga tinatago mong sikreto during your lamay. Tapos malalaman mo na, si ganito, nandito sa lamay na to. Bakit siya umiiyak ng sobra? Kasi nagkaroon sila ng relasyon. Alam mo yon? Kaya yun, pakahalaga nun na nagsasabi tayo ng katotohanan kahit na alam nating masasaktan yung taong yun. Kasi kahit hindi mo naman mahalin yung taong yun, kahit ibigay mo na lang sa kanya yung honesty na meron ka. Wala naman nagsabi na, kapag mahal mo, dapat mahalin mo rin pabalik. O dapat pag mahal ka, mahalin mo rin pabalik. Wala naman nagsabi ng ganun eh. Pag mahal ka, i-appreciate mo, and you be honest to that person. And be honest with that person. I think yun yung most decent na pinakamagagawa mo sa isang taong alam mong minamahal ka. Plus the appreciation, the gratitude na, thank you so much. Na ganito yung nararamdaman mo towards me. But just be honest. Kasi maraming nasasaktan dahil sa kasinungalingan eh. Dahil sa mga pagsisinungaling na ganyan. So yun lang. Tsaka dapat, kung alam mo marami kang tinatagong sikreto, tapos dapat malaman nila bago ka mawala, or parang alam mong dapat mahalagang malaman nila ba pag nawala ka. Maglagay ka na ng huling habilin mo, 'di ba? Na okay, nandito yung ganitong tinatago kong kayamanan, mga ganon. Gawin mo yun, kabisyo ha. Ilagay mo dyan sa tukador ninyo, dyan sa banyo ninyo, kung sakali mo yung mangyari. Parang ang pangit mampakinggan, pero sorry talaga. Parang, pero parang pwede, no? Yung parang mga huling habilin mo. Na by the way, etong ganito, mapupunta kay ganyan. Last will and testament pala. Or yung mga sikreto mong hindi mo ba nasasabi. Pero feeling ko kasi mas payapa ka mawawala kung sakaling nailabas mo yung bigat ng nararamdaman mo. Yung pag wala kang naitago. Pero kasi merong iba yung dadalhin niya raw yung sikreto niya hanggang hukay. Ay. Sana nakatulong sa kanila. Sana nakapagpagaan ang nararamdaman nila. Pero iba kasing usapan kapag meron kang ibang naapektuhang tao at napagsinungalingang tao. So yun, kabisyo. Be honest. That is the greatest reply or response that you could ever give to someone who loves you. It's the most decent thing to do. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang top secrets, bukas pa naman may time tayo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Dito lang yan sa 90.7 Mall Radio, nakasamang Basa Princess, DJ Rocketera. Portion.